Welcome back po. Andito na po kami ngayon sa Hakob Street. Hakob Extension. Kami ngayon sa J Street. Maglalakad na naman po kami. Mag-exercise from Calawag to Balatag. Puntahan po namin ang campsite sa Calawag. O nak, ilagay mo sa bag mo nak. Bag mo na lang? Makahin po kami. Tama ko ba ito na bag ko? Paglalakad. My bag is so heavy. Walking adventure. Slide left onto Jacob. Para kamo naman ang bida. Magilid lang kamo. Sa baka masagasaan kayo dyan. Ako na. Kamo naman diba mag-date. Ito po ang J Street, Philippine Subdivision, Calawag, Naga City. Ayan po ang chapel ng Barangay Liboton. Anong oras na? What time is it? Time check. Gumilit ka muna. What time? Ha? 5:51. Ito po ang depo ng Hinex. 5:51 in the morning. Today is Saturday, January 29, 2022. Saan ba tayo? Andito na tayo sa ano. Pwede mo pala araw kayo Andito ano? po kami ngayon sa J Street. Sabi na kasi yun. Na, Mas malinaw ini. Dahil igwa sa diretso ng map. Hindi ka naman dibisira na, nilay mo. Pagdadin diba yung Ayun. place? Saka nagtatarampa siya. Umilit ka mo yun. Tawaran na naman ka mo. Boy, maligis ka man dyan. Gumilid ka mo yo. Gumilid ka mo.
Dito tayo. Andito na po kami ngayon sa Molave Street. Ito po yung shortcut Shortcut o longcut? na daan patungo sa Peña Francia Church. Tahimik na naman eh. Wala na namang dumadaan. Ano? Parang may multo. Parang ghost town. Nagkapunta naman. Malapit na po kami sa entrance ng... Ganito po ang itsura kapag may pandemic. Walang katao-tao, walang dumadaan ng mga sasakyan. Kami lang po. Malapit na po kami sa entrance gate ng Philippine Acacia Street. Kalawang, Naga. This is Acacia Street. Yan po, makikita Yun niyo. ang why hindi kami Wala po ba ganit nakapag-shoot ano ko? yung vlogs. Hindi malinaw. Kasi busy dun sa kagagawa ng mga music videos. Kasi ano ngayon eh, alert level 3. Mahirap maglabas-labas ngayon. Palabas na po kami Na-point out ko dun sa mga vlogs na ganyan. dito po sa may Acacia Arco. This one? Yeah. This is Acacia Street, Molave, Libutan, Naga City. Puno pa naman, hindi ko alam. Ako may iwasan yung mga magpapamot isa rin. Ngayon vlogs ko dito. Hindi ko, dito sa may dalog. Anong oras na? Time check. Dito ko mga tanong may mga magpapamot isa rin. Hmm? What? 6:05. Yes, can you guess? Ganda sa tao. Nak, mag-warning ka mag-iguana, nak. Baka masagasaan tayo, nak. Ay, talinga. Ano din mo yan? Padilim pa. Padilim pa. O, ayan na, meron na. Ay, naigwa ng sunlight. Yeah. Ay, na may bagay ng sakyan. Naroon na sakyan. Gumilid ka mo, iyo. Uy. Andito pa rin po kami ngayon sa Molave Street. Molave Street. It's been a while na hindi kami nakapag-upload ng aming video vlogs. Kasi yung mga nakarang araw, sabi nga niyan, medyo hindi maganda mag-vlog kasi inuubo-ubo. Kaya ang mga vlog sa amin nun, oras lang mga videos, mga music videos, but we're trying to catch up every day. Ngayon naman po, ang aming pupuntahan, pupunta kami ng Balatas. As we promised, pupunta kami doon. And ang aming pupuntahan na yung, kung naalala niyo po yung dump site na meron ng cover. Yung dating dump site na Naga City, and then during the time of Mayor Bongat, yung ano niya, nag-picture siya doon sa
meron na siyang cover. Meron na siyang cover at nagre-regrow na yung mga plants doon. Para pang ginagawa na siyang gardens. And then, what we're going to do is punta natin ngayon and then tingnan natin kung ano mo tang development na nangyari doon. Kung nag-recover na ba yung place, maganda na ba siya, pwede na ba siya maging pasyalan as a part of recreational area as a plan of the city government. And then talagang okay na. Let's see. Sabi nga niya 3 years ago pa yun na nakita ko yung picture with Mayor Bongkat. And then let's see kung ano lang itsura yan ngayon yung place na yan. At marami talagang nangyayari maganda dito sa Naga. After all, nagkaroon tayo ng COVID, nagkaroon tayo ng mga changes sa ating lifestyle. But still, here we are, moving on sa bagong buhay with COVID, living with COVID. Kasi ay, hirap pala magsalita habang nag-walk. Anyway, samahan niyo ba kami sa aming pupuntang lugar? Go! May matubig na baligid. Eyo. Dapat kaya mag-ibig mga 20 kilos. Nag-aalarm ba gani? Kumpira ang ano mo. Nag-aalarm ba gani? Kumpira ang timbang mo. Dapat mo ang ano mo. Yeah, nagtutring. Saan na yan? Ano may magkuha si Jan Lee Susi? Ay, sabay sa kulit. Kaya sama lang si Daddy. Oh, ano na yan? Lisa and Joseph City na 3. Ano di ko ulanin do? Di nadadanog ang camera. Sabihin mo, andito na tayo sa shortcut. Nandito na tayo sa shortcut. Sabi dahil ni Mami. Nasa paano na kita? Shortcut ito. Shortcut ini. Tagalog. As you promise, ikaw mag-video dan. Sige na. This is the shortcut. Ito po yung shortcut papunta sa Peña Francia Church. Kung galing ka po ng Calawag, dito ka po dumaan. Kasi malapit lang. Ang mga paa nyo. Andito na po kami ngayon sa Peña Francia Church, Naga City. Daddy, what's that? Daddy, Tore. Iyan ang ano ni Ina. Ay, malaw kita duman sa ano ni Ina. Sa Basilika. Ano, lowbat? Ting alarm baga. Nag-alam, nakalabag kita. Yes. Yan po ang Peña Francia Church, Naga City. Kinasabi ko mo, nawawala lang. Dadaan lang po kami dito. Papunta po kami ngayon ng Balatas dump site. Saka po yung bagong ospital na pinapatayo ng LGU, Naga City. Turn right onto Peñafrancia Avenue. Turn right daw pa, ano? Magayon nun, Francia ano? Avenue. Magayon nun baga ang Peña Francia Church. So, picture kita digdi. Iyan ang background tao. Magayon nun. Kita tignan na picture. Nagpicture lang kita digdi. Gayon nun, no. Andito
Nandito na po kami ngayon sa Peña Francia Road. Doon tayo sa pedestrian. Turn left onto Magsaysay Avenue. Hello. Huh? We're going to Balatas dump site. Malapit na po kami sa Magsaysay Bridge. Dadaan naman Continue on to namin Magsaysay ito. Bridge. Ito na po ang bagong Magsaysay Bridge. Napakalawak. Continue on to Magsaysay Avenue. Diyan po dumadaan si Ina kapag nagkaka-fluvial procession tuwing September. This is Magsaysay Bridge. Malaki na po ang pagbabago ng Naga City. Malayong malayo na noong bata pa ako. 46 years ago, hindi pa po ganito ang itsura ng Naga City. Malayong malayo na po ang narating ng Naga City. Ito po yung Avenue Square. Turn left onto Balatas Road.
kami ngayon sa entrance ng Balatas Road. Balatas, Naga City. Ayan, kung makikita ninyo, yan po ang truck ng basura. Ito po ang start ng Balatas. Nandito pa rin po itong istasyon na to. Bata pa ako na dito na to. TWLBFM na ngayon. Dati AM lang yan. Ngayon FM na. Anong oras na? SWMO. Ha? Anong meaning ang SWMO? Solid waste. Solid waste. Management office. Tama ang ano ko. Hiling ko. Kasabi ko sila, di ba? Solid waste management Solid waste management organization. office. Bawal daw din mga farmer. Ano kaya aros din na kaya ng vlog, no? Sigaro din na kaya. No farmer, no food, no future. Ano ba ganyan? Double meaning. Ang sarap. Pwede ano. Bawal yan ng farmer. Kung mag-log ng farmer dyan. Ito eh. Baka dyan sa herb. Kung walang magsasaka, edi wala tayong pagkain. Yan ang ibig sabihin yan. Pero kung nag-log ka lang dito, tapos nahiling mo yan. Anong int may, anong mainit na int mo? Oh. Noong farmer, ako ba ganun? Bawal. O bak. Or my. Ang yan, parang most common term for no. Ang ano, bawal. Where are we heading? Balatas. Balatas na to. Yeah, balatas na. Papunta na tayo ng dump Ang site. kaputo ng ano. Pumping site. Nakakatamaan sa pando. Ayun. Ano makapon? Oh, Garo na tagal ka na. tapagal na talaga ako. Wala kita duman maano sa ina. Saan? Ayun. Ang COVID. Let's go. Hanggang saan na ito? Hmm? Saan na yan? Hanggang sign ini. Saan? Dati, ining road. Ayun no. Hanggang pa sign ini. Dati. Hanggang pa sign ini. Hindi ah. Pwede ba ni sa mga isa road? Hila kong takong saan ka dadarong ka sa tuyong BTS. Ayun. Yan ang tadaw mo kung nga nakahalay ka tapit magpasaw dito sa road na ni. So, kung saan ka nakakabot na. Ha? Dahil, ini road na ni. Dala kong taon daan eh. Hanggang maabot ang end. Ayun. Pag mag-log ko pa dyan, yan. Nagpapakawa. Hindi na kita sa inyo na.
Grabe yung dedication na dedicated. Grabe ang dedication. Maganda yung street, oh. Grabe yung nag-i. Maganda yung street. Ano viewer? Ano mo na dyan sa inutan? Kaya huwag lang sa mga movie na cinematic nagsabog na ang mundo. Maganda ang tira. Nagdala ka ng face towel. Basta nasa kong likod. Oh, kaya naman. Ako na ano Oh, ako na. Ako na video. Ako na. Sige na, Ben. Ay, Maraming puno. Padadada. Intense music. Isa mo nakapag-isip. Anong ka-BSS? Rate from 1 to 10. Kung gano'ng kagaya nini. Personal opinion 4. Ay, suro man din. Ha? Ano, magaro ka ng sa kabarari niya. Ay. Mababari na. Inay, basa pa gani. Ano nangyari dyan sa bag ko? Basa baga. Basa baga yung bag ko. Paano nga? Di ka na magkarampa. Hi, hello. Suyan ako dyan, oh. Ito ay pag-aaral ko. Again, pag-ambyo. Diyos ko nga nila isa. Nakapture na yung ano. Oh, hala, nagdidikit ng nakalubong. Nasa side portion na kita dyan sa mga nakalubong digdi. May mga ilaw baga. Pagbang di mabaro ka. Oh, si Mami nawawala. Ano si Mami? Ano maganda rin si Mami? Oh, nawala. Ay, ma, nawala ka na. Ayan na. Dalaga na. Hurry up na! Di pa ka darig na nakaabot na. Ayun na. Di pa daw. Pwede ko lang tanda. Ay, kapag ito lang kandirian kita. Yun. May playground ka dyan? May playground? Ano yan? Kampusan to yun, anak. Okay, yung playground. Tingnan kaya ako gawin, route ng Pagariton na ay. Grabe, playground ko mo sa dito pala niyan. Haunted. Mag-selfie ka dyan. Eternal Garden.
We're just walking 31 minutes. 31 31. Woo, sunrise. Nahihiling tayo dati. Focus sa sunrise. Dalag bulat pa. Bye. Kung mayaman yun. Si Leo. Si Leo yan. Gaya ng view. Umanap ng tao. Kung kinonvert ko sa kuyang sa kuyang clan, igo kong arog yan. Inarog mo na lang kung ako lang. Magaling lugar. Pero kung mayaman. Kailan mahal maintenance mo ka yan. Nay. Kaya na maghaharong na tabi ha. Dapat kayo mayaman. Magagaling kayo mayaman. May CR, may ano Tawag pangarong ta? Saan ka balik diyo? Masaya sa paneho. Oh, bagong-bago pa kaya. Haloy na yan ano? Ay, hal na. Ang talaga rumahin laman. Basta mga marayaman talaga yan? Yan dati? Yan? Kahit man. Oh, pasal man dani. More space dani yung labungan. Babakalan mo lang yan kaya hanggang ano. Diba ka sa inutan kaya? Go! Bilisan mong lakad. Di, pagkaroon mga ano matapan ini ate sa shoes mo. Para labuya. Mababasa pati yung sa laog. Ano na? Keep walking. Paginaw at maugmang village Palatas.
Iyo. Diyan ko daw. Les, pwede talaga palang sabi ka doon, nahiling ka doon sa map. Pwede kita maagi doon sa balyo, mabalik ka taigdi. Iyo, doon sa ano. Oh, parayo kita. Dahil, Kasain nini. kung doon ka nang agi sa balyo, pwede man kita pala magbalda. Oo. Kapag sa'yo yan ka, doon mabalda ka ng ano. Ito man ang talong route. Daddy? Dahil, tama lang. Tama lang. Ano? Manipis naman ka ang may juice. Dapat may... Saan naman? Ako lang siya. Dapat ang may juice makapal. Oo nga din. Pero manipisin na yung gas ko. Ano nga pala sis na eh, comfortable mo lang sa bitris. Dapat makapal ang may juice. Balatas Chapel. Nasa Balatas Road na kita. Ha? Doon ka na ng crematory, ano? Iyo. You have arrived. Haranin na kita. Haranin na kita. Oo. Nanghiling ko ng basura. Oh, hello ma. 6:40 in the morning. Hello ma. Nakulog na ang bigis ko. Ako na din ko. Ako din. Ay, pagkatas mo rin pagkatas. Bako, alam ni. Junk shop yata. Junk shop yan. Yan sa ko. I'm third na. Ay, wow. Pero nakulog pa igimahiyo. Oh. Mga bakanting lote, ano? Haranin, yan nakita sa may ano.
Haranin iyan sa may sa place. Nasa camping site ni Dama. Matagang baso dyan sa dumping site. Doon mo kasi tainutan. No. Yan na sa area mismo. Yan na to. Malapit na. Yan, kasi yan ako sa area. Kaya ka sa dump site. Oo. Bago ka dyan magdaog. Kung nakalaog ka, bago ka nagawa. Ang bakanting road. Ano? Pag-abot ng panan, mawawara yan. May mga harong na yan. So dito din ang kaya. Ano na nga, anak? Ano? Ano mo kasi dyan maglakaw? Ano? Oh, pastor. Anak ko. Saan banda yun? Yan sa bigda, anoan, pasit. Nakalagbagan naman sa ano. Ano sa Google Maps? Basaan yun? Ano? Yan o, pwede mo siya Ay, iyon na mo. See? Iyon na eh. Open naman baga. Let's go. Sa katunda. Ano, ano? Sunod na lang yan yung road. Sunod na sa as. Yes, ano na tama? Okay. May agi baga ho. Ay, baga meron baga. Let's Ano go. naman yun mo? Ma, ano ni? Practice ni para dyan sa ano, camping. Dapat taas baga itong dudumanan ta. No? Oh, practice ini. Tinggo ah. Oh, ano baga oh? May dagan nga. Ako mainot. Ay, kainot tari. Ito na lang si daddy mo, digdi. Oh, ayun baga. Ha? Oh, dyan ha. Dyan ha? Sino nag-agi? Si daddy mo. Dumano. Hindi kita, hindi sa... Susugon ta na lang ito, piagihan ni daddy mo. Digdi nak. Ito oh. Pero yan, dalan. Adventure. Ay! Tabi-tabi man po. Kiagiran po. Anak. Tabi-tabi man po, makiagi man po. Ha? Ano? Andito na po kami ngayon sa Balatas, dating dump site. Para kaming umakyat ng bundok. Ang ganda na dito. Ay. Ay. Uy, dahil na kita dyan. Ang ganda. Wow. Kitang-kita dito ang ano. Ang sunrise. Ang ganda. Saan? Maan naman. Ay, ang ganda dito.
Hospital. Bababa na po kami. Kasi para kaming nasa bundok. Oh, ang ganda. Bayan kita. Kaya ang galing namin. Sa ino kita ka ito nag-agihan eh. Ayun ako yung si Agihan ka sa baba. Just Be go careful. down. Magtalog ka kung gusto mo. Magkahurulog ka dito. Tingnan. Magayon ano. Look at the... At least may achievements na kita. Kaya. Nag-climb kitang mountain. Na masalang ka mag-hit sa barang dinding. Be careful. Where's your daddy? Buka. Sino ka nag-agi? Magayon na ako. Dapat ilagyan-agyan mo. Ma, di pa yan complete mo. Di pa yan tapos mag-grow ang plants. Gusto ka ba? Sino ka nag-agi? Di ko tanda. Pababa dyan oh. Ayan. Let's keep going slow. Careful na. Di magagano sa mag-agi sa agihan ta. Berikat. Ang hirap pagbababa pala. Mas madali umakyat. Mahirap bumaba. Mas madaling umakyat. Mas madaling umakyat. Hain. Ang hirap pala pagpababa. Ang hirap talaga. Ay, ang hirap. Like, share, comment, subscribe.